Ayun, kasi Junior.
Dami dahil ako mag-iba, malam mo kalabanan sa akin. Dahil, ma. Ano ba nakatulog? Wala ka, hindi ka mag-iba. Narabay na. Kasi kumado daw na dahil sa kalabanan. Ilugan. Naganti. Ang mata, computer pa. Computer pa. Ano, computer pa sa natin ate? Ano pa, computer pa ba? Okay na? Okay. Okay na sa rin. Kung mama, nagkakalimutan.
Paano dati? Yan. Pero may uwi ko. Eh, hindi ka ba yung nakalagi? Hindi na galing. Yan mga mo. Dahil mga kung hindi ko mo. Ay, sir, yan na.
Tayo ka na daw. Yes ka lang, uwi ka. Tutusan mo daw yung ito eh. Dami.
Ito, mga tao na. Nalimutan siya ito. Son, son, nalimutan siya. Ha? Ito yung gagawin ko lang palapot ako.
Naka-review ka pa. Ginawa, ginawa. Ginawa, ginawa. Ayun na nga, ito kung ano. Ayun, tama na nga yun. Ayun, ako ang tatapos. Talaga nakalibigan. Ito ang magyarayo. At narinig sa magyarayo. Okay. Makailan ako.
Ayan eh. Sabi, ako hindi nga bakit mo? Hindi yung ito kaya. Bigyan. Balik. Hindi lang kumain. Ha?
Um, ano, so ano, pataas baga, ah,
Continue. Hmm? Kaya nga, di ba ga? Nasa iyan. Wala. May nagtawa ako sa ating oras. Hindi nilalit ko na. Ah, balik ka din. Oo. Tapos, nawala.
Dave.
Okay, lumagan niya. Dino na na. Daw balaw.
uniform. Ano to? Love you, Korea. Korea, ate. Thank you. Thank you, thank you. Dahil ang mga lugo doon, akin ang mga lugo. Bigyan ko sa sakyan. Alam. Yako man. Long man. Katanin niya nga niya. Indonesia ko lang. Roman siya. Africa.
Tapos, mabukas ang mga sinalibu. Kasi maramdaman sa mga mabukas ang sinalibu. Kaya ba na tayo?
Pinasa mo na ito, sige mo ito. Asa rin ito, kapag. Kapag sarap ka. Wow. Ano, pinalaman ko na mga ito, nabaliktad mo pa talaga. Balikan na ito sa laban ko eh. Pero kaya naman sa nang ko na. Hindi ko ako, mama, hindi ko ito. Turuler, wala ko na yung mga arigan. Kung ko ka, Harap kaya kaya. turuler, puno, turuler, turuler. Ayan yung mga nagtagal, yung mga inagirang ko na nabagaya. Tuloy na ako mga kaya. Murang ng sana. Kaya taon pa nagkaroon ng mga pagkakas. Uy, may buto. Ay, turuler.
Wow.
Pills. Maybe not. Before that. Wow, hindi ko kumain. Ano, sino? Kapituan. Nakalipay dito yung Nakanta kami. Subscribe sa YouTube. Sa mga kabibigay sa people.
Okay.
Okay. Ah, oh yeah.
Ha? Tawagin mo daw ang iyong patuloy. Ha? Okay. Okay. Wala, kailangan mo rin.
Ayun, sige. Una ko yan, paano yung sige. Ah, ano? Ano ko?
Di wala.
Hindi.
Ayan, niya. Uy! Pa. Love. Yes, you understand that that's why we burn. Dirt. Oh, si Alan Jay, ano? Jay, paano yung view? Jay, sa kuyaw. At may baba man sa pala, nagpunta ko sa... Ano ba? Ano, Jay? Jay? Ano na? Sarap man sana. Ano mo, ano? Royal Jesus. Ano lang? Love. Nakatulog ako. Looking to the feeling. Shit. Shit. Ay! Taba? Ay po, di ako sa likod. Uy! Oh, diba? May mga nagugot kita.
talaga kabuti nito sa ano. Kasi, ito na lang yung design mo. Uy! Hindi talaga. Luwas. Ito na. Kumahaman kami. Pati-pati daw. So, luwas. Wala naman ang date. Nasa lasing. Okay. Pak. Pak. Ay, ya. Dek, Opo. Pati-pati sa namin. Hey!
No, banana. Uy! Ikaw naka-reload. Uy, ito. Ikaw naman siya. Yung yellow. Passenger 8. Nakalipat ko yun. Akan juga. Bawas. Ikaw wala pang wala. Nabutan ko pa. Napasan na yung kanya. Ay, naman mo ba? Hindi mo hindi makabali. Abang. Abang doa, ikilig na ha. Dagdagin ang tig na doon. Ano sama? Ay! Ay! Karayo. Para 1 minute lang sa yung gift cup ha. Doon. Gusto mo magyan lumulila. Ako dyan nakawala. Ang gano'n pa. Hey! Hey! Talaga. Uy, bulungus. Sorry, sabi mo. Last kilo, no? Last kilo. Puta! Bilan ka ko ta? Ay, yung mga ada! Bilan mo na exo ayo. Ano na ko? Dito. Tapos. Tapos.
Raymond. Hindi ba si Andre? Raymond. Baka sistema na kita sa Andre. Aranuan. Ako muna, Sage. Aranuan. Kalakyakan. Ano na ako? Okay, kita rin. Basta ka ba? Two. Sabi na kanyang ginagawa ka doon. Ano? Two. Hindi. Sana magdala dito sa kayo. Oh! Oh! Bakit ko lang, Sage? Wala ba dapat ka ba? Ano? Parang nga doon. Oh! Uy! Kaya. Kain na. Ako rin lang. Kailan mamalimutan ako na sinasali? Kaya. Luwi ka ba? Lupang ko na sa natin. Ikot? Ikot mo sige? Salamat naman. Luyo. Wala ka. Ang kinakatawa natin yung mga yun.
Bawa na ako. Ano ba nga? Gusto ako sa mga gusto ko. Ako sa ano. Ano na ako sa Wala, marinig na lang ako. Sabi, bakit ka abala ka? Oh! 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 Ay! Ay! Bili ka po siya. Kami na yan. Hindi na. Gawin ako. Tapos na siya. Yay, ikot ka. Kasi siya eh. Hindi ko gano'n si Mama. Ano po nila si Ma? Sa bakong pa na tulay. Kaya di kong bawa. Ma'am, na rin. Kaya, yun. Ay! Su! Ay, bakit? Tapos,
Kaya baba, pagtukan kita.
Yan sa ano, sa
Sa tray.